So guys, ito na, gagawa tayo ng bahay kubo. Kailangan muna ng blocks, ito, tsaka kailangan natin ng ito. Palakay natin para mabilis makita. Okay. 10. Yan, papaikot lang natin para easy step lang to guys, easy step. Wow! Sorry. Gandang bahay ano? Ilang bubong? Magawa pa lang. Lagyan muna natin ng sahig or ano ko tawag? Walang tawag. Lalagyan muna natin sa gilid para lagyan natin ng bintana. Yan. Natin muna ng mga bakod dito. Hindi, gato na lang. Yung bakod. Yung bakod natin ay gato ang gagawin ko. Okay. Lagyan natin sa pailera sa ating bahay. Pasensya na kung medyo maingay dahil ang bahay namin ay dinadaanan ng mga kotse tsaka truck. Kaya medyo maingay. Pasensya nyo na. Oh, mali. Ngayon, natin yan na. Yan natin ang pintana. Simpleng bahay na walang bubong. Ako gagawa ng bubong. Sige. Yan. Yan. Bintana na rin. Tapos, lagay tayo medyo ng mga palamuti. Mga halaman. Ito. Yan. Ito. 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 Tapos, lalagyan natin sila ng pot. At papaliwat natin dito para grabe yung tunog. Yung tunog niya. Tinatapakan niya. Paano may tinatapakan? Dami naman tanim. Tutubo pa ba lahat lang? Tubo yan. Pattern. Kaya wag na natin pattern.
sa lahat na yung halaman. So guys, puputulin na natin dahil medyo mahaba-haba na. So, see you na lang. Next na lang. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe and click the notification bell. Para naman updated ka sa ating video. Alright. So, sorry kung maikli ang ating videos. see you next video.